Kaya ito, laban-laban tayo, Japan! May wakwak ngayon. Nakakatakot. Maya-maya, anong ginagawa mo sa buhay mo? Laban-laban lang. Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ako ay nahapunan kasi galing ako sa palengke ng Balingwan. Bumili ako sa pagkain ng pato, tahop. Ngayon ay pupunta ako kay Uncle Ilde. Kasi eto, dalang-dala ko ang kasulatan namin sa luti na nabili ko ni Auntie Nisa. Tapos ipaperma ko si Uncle Ilde. Tapos si Tati Nining nakaperma na sila. Bawat kasikbit sa luti na akong gipalit, gipaperma na ko. Di bali, ang luti nga nagbaligya si Uncle Toto, asawa niya si Auntie Nisa. Tapos ang sigkakilid sa akong luti nga napalit si Tati Nining, tapos si Uncle Ilde. Si Tati Nining nakaperma na. Tapos si Uncle Ilde na lang ang wala pa. So ngayon, eto, dalang-dala ko siya para papermahan ko kay Uncle Ilde. Kaya eto guys, maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Eto, nahapunan na ako. Baka naman mamaya magabihan ako. Nakuday, ako lang ang mag-isa ngayon. Kaya eto, maraming salamat sa inyong lahat guys sa mga suporta ninyo sa akin. I love you so much sa inyong lahat. Kaya ako'y nagpapasalamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin. I love you guys. Ayan ang mga bata. Ang mga estudyante pa uwi na sila. Anong oras na? Asa man mo naglaag-laag ha? Anong oras na? Anak yan ni Ryan. Tapos anak ni Uncle Ilde. Eto, malapit na ako. Tapos ang daanan ay sapa. Ayan, sapa guys. Yun. Pero maliwanag dito ang daanan kasi nilagyan ng solar dito sa may sapa. Pag makatayo na ako ng bahay dito, hindi maliwanag ang daanan ko. Kasi may solar nakalagay. Di ba mga bata? Yes. Maliwanag na ba dito paggabi? Maliwanag. Yes, maliwanag na maliwanag daw, sabi ng mga batang, mga patutay. Yes, sabi ng mga bata, maliwanag na maliwanag daw dito. Kaya eto guys, thank you very much. Ay, nagtingog ng wakwak guys. Narinig ba ninyo? Eto ang area ko. Ayan, may mga saging. Tapos, mayroon dito 3 punuan na lubi. Ipagabas ko na lang yan. Bilhin ko na lang yan. Tapos, ipagabas ko para may magamit ako na kahoy. Ayun, magkano kaya ang isa sa lubi? Ayun, marami pa naman ang bunga, oh. Ayan, maraming bunga, guys. Pero kailangan maputol yan. Tapos dito may kahoy rin. Ayan, talagang maputol yan. Ayun. Wasad ako na kuan sapon. Pag andar sa motor, diha pa man ko sapa. Lagi. Balik na lang ko pohon. Aris ako, Auntie Jiga. Eto guys, balik na lang ako bukas kasi nasa bayan si Uncle Ilde. Uban ka? Uban tata. Ali. Ha? Uban ka, dili. Ayaw niyang mag-uban sa akin. Eto guys, bili ako ng saging ni Uncle Toto. Saging na bunulan. May naman lang makaon-kaon na mo dito sa balay. Tapos gawing ice candy. May ice candy pa doon sa bahay. Ano yun? Langka. Tapos ito, saging na naman. Diba? Para hindi maubusan ng paninda. May mga piso-piso masagap tayo everyday.
Eto, bili ako ng saging, balig 100 na bunolan. Ayan guys. Kayo. Bugat kayo. Bukat. Balig 100. Eto, bali 100 guys. May kiwa ng halata, angkol? Wala. Ang kana jud mo hinog na kay naugma no. Oo. Kini agi dahil may hinug na kayo. Kanyo. Nagbalik ako na di bodega. Isa ka kuan. Hurot diretso. Isa ka si kuan. Isa ka planggana. Oh, horot diretso kay ila kuno ag karang Ayan si Uncle Tuto guys. kini sa daw ugma ni wa na ni ah. Oh, magani. Yubo na ni kayo. Lagi. Dara. La baguod. Ada, sakto kayo dai. Anon? Bugat-bugat jud. Tuko na. Eto guys. Wala bugat kayo. Bugat kayo. Ayan. Thank you so much. May saging na ako. Eto guys. Mayroon na akong madala na saging. Pauwi na ako. Manong Toto, arin ako. Wapas Auntie Lisa nakauli. Wa ko man. Arin ako Manong Toto. Huy, EJ, gitawag ka, EJ. EJ, gitawag ka. Eto, maraming saging, guys. Hinog na siya, kaya gawin nating ice candy. Tapos, kainin natin ang iba. Eto, nahapunan ako. Uwi na lang ako kasi I'm sure na magabihan yun si Manong Ildi. Tapos, matakot ako, guys, kasi ako lang ang mag-isa. Balikan ko na lang bukas ng umaga. Eto, tapos ang solar, dito maliwanag na maliwanag talaga dito. Oh. Kasi may solar. Ayan, ang solar. Kaya, ang daanan ko soon, maliwanag, di ba? Eto guys, pauwi na ako. Eto guys, hunong muna ako dito kasi mabigat. Tapos, yung sasapa. Ayun, maliwanag ang solar, oh. Ayun. Ayan guys, may baka. Ma, samahan mo ako, ma. Ma, samahan mo ako. Ihatid mo ako doon sa bahay. Pasakya ko, ma, bi. Pero hindi pwede. Tayo na guys. Kasi paggabi na. Eto ang saging ko. Buhat na buhat ko ang saging ko. Nakakatakot ang daanan guys. Eto. Gabi na talaga. Natakot na ako. Ay naku, Jai. Nagabihan talaga ako guys. Kaya mabuti na lang nakauwi ako agad. Eto, pero hindi pa masyadong madilim. Kaya, okay lang. Bigat-bigat ng saging, oh. Ay. Eto guys, nagabihan talaga ako. Pero, hindi nakabalakan kasi kalsada na. Ayan. Kalsada na guys. Kaya ito, laban-laban tayo, Japan! May wakwak ngayon. Nakakatakot. Maya-maya, anong ginagawa mo sa buhay mo? Laban-laban lang. Ito ang saging, huwag mong bitawan. Pangnegosyo yan. Ay, naku, day. Ang akong tiyan nag-una, oh. Pero, laban pa rin tayo sa buhay natin. Ito, kalsada na siya, guys. Kaya, ayan. Hindi nakaproblemahan. Maraming salamat guys. I love you so much. Ayan guys. Maliwanag na. Eto guys. Hinto muna ako dito. Kasi napagod ako. Tapos malapit na ako sa sentro guys. Ayan. Thank you so much.